Previously, naka-unbox tayo ng Infinix Hot 9 Play. At ngayon, hawak na natin ang Infinix Hot 9. Ito yung lower version or siguro masasabi natin mas maliit na variant nitong Infinix Hot series. Hi, ako nga pala si Richmond ng Gadget Sidekick. Tara, unbox na natin ang Infinix Hot 9. Let's go! Itong Infinix Hot 9 ay merong MediaTek Helio A25 at sinamahan siya ng GPU niya ng PowerVR GE8320. So, itong variant na hawak natin ay merong 4 GB of RAM and 64 GB of storage. Now, medyo hindi naman siya kabigatan katulad ng Hot 9 Play, no? Ang bigat niya ay nasa 185 grams lamang. And at the same time, meron siyang 5,000 mAh na battery at nagsusupport na siya ng Android 10. Yung nga lang, ang charger niya ay 10 watts lang. At meron siyang 4 na camera sa likod. Meron siyang 16MP na wide lens, 2MP na macro lens, 2MP na depth sensor, at meron siyang low light sensor na QVGA. Then sa harap niya ay meron din siya 8 megapixel na front camera. Now, ang screen size niya ay 6.6 inches unlike yung isa, mas malaki, 6.82. And 720p ang kanyang resolution. At yan ang bumubuo nito Infinix Hot 9. Now guys, actually itong phone na to magaan siya, no? Hindi ko masasabi na mabigat. Very, very responsive naman sa kanya mga ano niya, no? Every single touch naman sa kanya. Very, very responsive. Tingnan natin ang pumapaligid dito sa phone na ito, no? Meron siyang audio jack, microphone in, micro USB na port, and of course ang kanyang loudspeaker. Then sa side, meron siyang power button at kanyang volume rocker. Sa ibabaw, malinis. Sa kabilang side, meron siyang SIM tray na kaya mag-support ng 2 nano SIM at isang micro SD expansion. Sa likod, meron siyang quad camera na may triple LED flash. Sinama pa siya ng fingerprint scanner and very, very glittery ang kanyang design. Sa harap, meron siya 8MP na front shooter. At yan ang halos bubuo nitong Infinix Hot 9. So ngayon gusto natin tingnan ang Antutu score ni Infinix Hot 9, 94,000. No? Medyo may kababaan, no? Ang CPU na 36,000 lang, GPU 12,000, memory 29,000, and kanyang UX is 16,000. Masasabi natin, no, may nakunting kababaan nga siya kasi dahil sa kanyang processor na talagang pang entry level nga lang siya. So, try lang natin na isang game, no? Si Asphalt 9. Actually, si Mobile Legends tinry natin. Pero, hindi naman siya ganun kabagal, no? May konting glitches and frame drops. Pero, hindi ko masasabi na nakaka-enjoy yung game, eh. Talagang may konting sabit lang talaga siya. So, makita natin sa gameplay, no? Okay naman siya, no? Makita natin may konting glitches, no? Dahil siguro sa kanyang processor na hindi naman talaga siya build for gaming. Pero overall, masasabi ko, pwede naman siyang pagtiyagaan. Lalo sa mga games like this one, si Asphalt, medyo heavy intense graphics ang kailangan niya, no?
Pero overall, pwede na. Masasabi ko sa inyo, pwede na pagtiyagaan yung kanyang graphics. Pero kung gusto niyo maglaro mga the likes of Call of Duty, medyo pag-isipan niyo muna kasi medyo talagang mabibitin kayo doon, no, sa Call of Duty. So guys, pansinin naman natin ang mga camera shots natin, no. So meron siya 16MP na rear camera. Masasabi ko, no, sa ilang mga shots dito, may iba naman, medyo matino naman, lalo sa outdoors. Masasabi ko, okay naman siya. Hindi naman siya sobrang ganun ka-detailed, no. Pero there are times na pag zoom mo siya, okay, very, very clear. Pero syempre, iba expectation ko sa, syempre, entry level lang siya. So medyo mas mababa expectations ko. Pero okay na siya, no, to take some good photos. And kung gusto mo i-post sa Facebook, pwede mo post sa Instagram, okay, pwede na siya. Hindi naman siya ganun ka pixelated and matino ang kanyang mga photos. At pag tinignan naman natin ang selfie camera, no, ang kanyang 8MP front shooter ay medyo, masasabi ko, hindi ganun ka-detail ang mukha ko. No? Medyo may times na medyo wash away ang mukha ko, medyo maputi. And pagdating sa madilim, medyo hindi ganun kaganda at medyo creepy ang kanyang camera. Now guys, na-review na natin halos itong Infinix Hot 9. So, ano masasabi na dito? Talagang very, very budget level siya, no? Talagang for entry level smartphone siya. Not bad siya, no, for everyday use, for online schooling. Pero kung if you're looking for something na mas maganda ang pang gaming, mas maganda ang camera, definitely I would go for something higher than this one. And of course, don't forget to give me a thumbs up kung gusto niyo itong video na to. And don't forget also na panoorin si Sulit Tech Review at si Pinoy Tech that I'm sure meron din sila kanyang mga take dito sa Infinix na Hot 9 or siguro Hot 9 Play ang kanilang na-review. Don't forget to click that bell icon para hindi nyo ma-miss iba kong review dito sa Gadget Sidekick. So ako pala si Richmond at magkita-kita sana tayo ulit sa aking susunod na video. Paalam!